Good morning po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? At this is Love Island Adventure and welcome back naman po sa ating panibagong video. Ngayong araw mga kalabarkada ay pupunta tayo ngayon sa hospital. Magpapa-booster shot tayo. Makakasama natin mga kalabarkada yung mga tropa. Grabe. Ang init mga kalabarkada. Ang aga-aga pero ang init na. Ayan si Kalabarkas Jason Bay mga kalabarkada. What's up guys? Hello mga kalabarkad. Ayan si Kalabarkas Jumar, nakapulang-pula. Happy birthday. Si Jason Bay. Yan, what's up mga kalabarkad? Ito naman si Kalabarkas Jumar. Hey kalabarkad! Ayun no. Tropa magpapabakuna. Magpapabaksin ng anti-rabies. So yun mga kalabarkada. Pero dito lang naman tayo magpapabaksin dito sa may Mukaishima Islands. So ito yung lugar namin pala, Mukaishima Islands. Bali papabaksin pala natin mga kalabarkada ay Pfizer. Yun. Bali pang tatlong baksin na natin tos ng Pfizer booster shot. Sana nga maging okay. At makakasama din pala natin yung sensei namin. Kasamahan doon na pala kami. So yun mga kalabarkada, malapit na tayo dun sa pagpapabaksinan. So kumusta naman po kayong lahat dyan mga kalabarkada, mga idol, mga master. Bali hindi pala tayo makapag-fishing mamaya kasi ito nga siyempre magpapabaksin tayo. Kasi madaling araw kasi mga kalabarkada yung babaw. Kaya next na Sabado na lang siguro tayo na lulusong. Mag-grocery lang muna siguro tayo dito ng mga pang-ulam natin. Yun mga kalabarkada, gusto baka kasama natin si Kalabarkas Nikos bukas siguro mga kalabarkada. Mag-grocery tayo dun sa may Lamo. Ayun no, Jason Bay. Malapit na tayo dito sa may hospital mga kalabarkada. Wow, pagod na oh. Sana all magkaroon ng ganung motor. Ano ba? Likod lang libre. Saan ba? Saan na ba sila? Ayun mga kalabarkada, naligaw na. Bali magkikita-kita kasi kami dito sa may Ebre. Ayan mga kalabarkada yung Ebre. Kaso hindi namin alam kung saan dito. Likod ng Ebre sabi ni Sensei eh. Kaya doon na ako dumaan eh. Ha? Kaya doon ako dumaan. Ayun pala sila. Andyan sila
Calabar Cards Ploma sa kasi Pats TV. Yan o. Ano yung bike? Tingnan niyo bike? Ibure. Ha? Ibure? Ako yung nagparking ng bike. Ibure? Dito na tayo mga kalabarkada sa hospital. Yan o. Yan. Ayun mga kalabarkada, bali antayin na lang siguro natin si Rachel dito. Wala pa. Ito yung hospital mga kalabarkada. Yung mga kalabarkada. So sana nga payagan tayong mag video sa loob. So yan. Grabe ang init mga kalabarkada ngayon dito sa may init na dito ngayon sa Japan. Grabe. Magpapawisan na ako. Long signal ah. Shoutout ka sa mga viewers mo. Wala na. Ano na, pass out na yung YouTube ko. Tanggalin mo yung mat mo para makita ka nila. Naku, naligaw na. Sabi ko nga dyan eh. Han. Kailan yung lumala? Naligaw? Naligaw ka, mahal ko? Dito na si Sensei mga kalabarkada. Sensei namin. Hello Sensei. Wakuching! Day! Ayan. Ayan yung Sensei namin mga kalabarkada. Bali sasamahan niya kami. Pang summer. Iyay. May kachat ka, sinasdiryaw? Panis talaga diyan ka oh. Alam niyo pala eh. Bis na bis si Sensei. Parang papunta sa party ah. Ano yung sisi ah? Ganyan talaga pag mga dalaga eh. Dalaga eh. Mga dalagitang hindi. Saan ba? Dito say. Ito, bilig na. Sarap ka dito, ganyan puro-puro suot oh. Kasawakan mo kamay niya. Oh. Bayan mo siya. Sana maging okay yung vaccine natin mga kalabarkada. Bayan mo lang ba? Ganun na yung mga parang hindi na. Ayos. Nani? Pangit. Ganun, chindis ka? Pasok na tayo mga kalabarkada. Magandang mula kaya na. Bayan. Ay, isa-isa. Loma. Mama. Laverne. Thanks eh. 温度は正常です。 36度温度はです。正常です。温度は正常です。温度は正常です。温度は正常です。36度4分です。温度は正常です。 Tapos sa'yo. Sarili ka doon. 材料カードはいりますか？いいよいいよ。いいです。もういい。で名前がわかるので。あ、はい。はい。カタカナでいいですかね。ここがローマ字。ああいいいい。大丈夫。大丈夫。大丈夫。
Targetado. Kita bigay mo yung binigyan. Ayan mga kalabarkada. Bali, kinuha lang yung health card natin para mai-register. Nandito tayo ngayon mga kalabarkada sa may hospital. Ayan. Kasama natin si Kabangis. Ayan. Bot. Lagi. Nagkaon si Pian. Ikaw yamete. Mamaya. Oh, yamete. Bakit? Yamete, dame yung kateni. Marami ako kilala. Mamaya. Meron sa rin nga rin. Marami akong kilala. Ang mas maganda rin sa iyo kasi grind ka lang, yahay kayo. Ayun mga kalabarkada. May ini-interview si Kalabarkada si Jumar dito. Partiyote. Interview na kay Kabayan. Nagmay kayo. Pasok. Oh, sa agin na siya tin. Oo, sa pwede. Tira lang, may limit kami yung oras. 問診票を、予診票を一応ご本人さんにお返しするので診察室に入ったら Oo, yun mga kalabarkada. Babaksinan na tayo. 名前間違えちゃいけないんでコロマさん名前間違いない合ってる？ Sige, sa'yo. キヨですか？ Yan ang pangalan ko. はい間違いない？ Ichi. Bisa dalam juga. 大丈夫？大丈夫？うん Dengan ini. ラハイさん Ay. Tay kasi yun. Tay kasi yun. Ah, isiki. 川久保さん Isiki. Hi, watashi desu. 間違いないですか？ Hi, daijoubu desu. はい So, yun mga kalabarkada. Pangalan ラ natin. グカモンさん Ay. はい間違いない？ Alam ko, kilala pa yung isa. Sa pangalan mo ba? Jumar. Jema. Loro, Edgar. Marami akong kilala isa ito. Mas kemana karo? Di sana gua lagi. Di kamu koyo. Hindi ka may sama sa vlog pala Kabayan? Ha? Vlog. Oh, YouTube. Yun. Kabayan. Pangalan mo pala Kabayan? Edgar kabayan. Edgar? Oh, Loro. Dekan nag-subscriber na eh. Oo. Oo. Tagalog. Taga Hindi Cebu ka pala marunong si Kabayan? Bisaya? Ha? Hindi ka marunong mag-Bisaya? Hindi ako marunong magbisaya. Hindi ako bisaya eh. Pero dili man. Tagalog yan. Oh. Tagalog ako. Saan ka dito nagtatrabaho? Sa Taiko Sangyo? Saan yun? Sa Mukishima. Saan mo kasi? Saan banda dito? Pero welder din. Hindi, grinder ko dito. Hindi, Green lang? Application ba? So, yun mga kalabarkada. Nabaksinan na tayo. Ayan na. Vaccine. Yun o. Nabaksinan na lahat o. Yung Touch TV. Yan, si Kalabarkada si Jumar. Vaccinated na. Si Bangis. Luma, Kalabarkada si Luma. Ano naman say? Sinsi namin ha. So yun mga Kalabarkada, bali mag-aantay lang tayo ng ilang minuto dito para tapos uwi na rin tayo. So yun mga Kalabarkada, natapos na tayo nagpabaksin. Gomen? So yan mga Kalabarkada, tapos na tayong nagpabaksin. Yan, lalabas na. Ay, ano ito itong yatag? Yatag ito mo ba? Bawas ito sa Nung una, dito na ako bumili. Ayun lang. ito yun. Ito na din yung tanawa. Maun niya na. Dalawang beses sa isang inuman. Yung mga Kalabarkada, labas na yung mga
Tara na sir, magpiniko muna tayo siyempre. So yun mga kalabarkada, pauwi na tayo. Yung guide sa lanta. Ay, hindi pa nagawa. Kailan ba? Kala mo uwi na to. Pinaalala ko lang. Oo, basta ano. So ayun, tapos na tayong magpabaksin mga kalabarkada. So sana nagustuhan nyo tong video na to. So hanggang dito na lang mga kalabarkada. Dito ko natatapusin to. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on our next vlog. Kain na tayo sir. Bye bye.